Well, very modeling ready. You follow Bihana. See, she very busy. She follow Bihana. I go swimming for you to catch the fish, you know. I catch for you How many model this one? Huh? 23 model. 23? What 23? 23? 24. Bakit sa 23? How many fish? Mapanjay, adi lalaki wa. Tata. Umaikan. Hindi din padawa dato lo. Ay, padawa da. Kaya gagawin pa ato ko na naman dilo lang kasi. Kompleto kay garo. So, nagawi da. Apang dinalo sa hindi balay ato lamos. Tapos bigkan da ulit. Ba, ang daming isda ah. Galing dagat. Tapos yung ginawa niyang sauce, fresh din. Pagpanga pa. Hanga na lang. Hanga mo na. Are you fresh? Nausukan kayo niya. Hindi na magbunga kami dito ay. Magbulaklak tayo. Ayaw mo noon? Ginagawa mo. Wala na ba? Later. Later ba? Ay, daawit tayo sa Lai, suka kayo, Lai? Meron, hindi, pero may sili. Andyan, Andyan, Mek. Tignan mo dyan, Wala Mek. ka man yan pakialam, basta suka. May sili. Bye, the gifts. The fisherman.